Dugal, laglag. Igat. Nagkilaw. Napigpiso. Ang kilong. Nang kilong brand. Hit! Dugal. Isang kakatan. Nyakat ajay? Nagdak ka lang pa eh. Medyo na nagadi. Oh, sabat. Lagyan ko lagi sa baba. Ala kayo ni Diego. Patang tapilan na. Wala naman ang kare-paresan na ito eh. Bago na ako. Parang tap. Naala. Bulong ko na eh. Iga ada daan. Dugal, laglag. Igat. Nagkilaw. Napigpiso. Ang kilong. Nang kilong brand. Hit! Dugal. Apa yang makan ajay? Hit! Ang isa aja di ko. Katakas. Huwag mo rin yung batay mo. Sayang. Tutun sa. Hindi mo. Garbis lang ka. Masama ang panahon. Ayan guys, hunting alimango ngayong gabi. Najay ni. Ay talaga. Tukol dira. Kuha kami ngayon ng maliliit tsaka malalaki. Pang ano, pang benta sa may mga fish pond guys, yan. Benta namin sa may mga fish pond. Pinapalaki nila. 5 pesos isa guys. Yan. Maliliit. Doon. Udon sama balasa. Nice for joining guys. Yan, kumukuha tayo ng mga alimango, malalaki, maliliit. Yung maliliit guys, ibebenta 5 isa. Ang alagaan nila, lalagay nila sa fish pond. Yan. Hunting tayo ng alimango sugpo, ulang. Ano to mama? Ay talaga. Ay, talaga. Alimasag, ay alimango. Mang paraman kayo met. May kayan idol, ato ditoy. Pero magna kami dito ni idol. Kasi medyo ano, medyo adalem, dijay. Naimbag nga rabiyo amin idol. Naimbag nga rabiyo kanyam idol. Lods inipit niya yung ipit ng isa. Nag-ipitan yung dalawang ipit kaya naipit yung isa. Atin-atin lang. Siya ka puro sinjalang pinigin yung berat ng Victoria. Ayun na.
Sus, nagudoon niya. Dakal pa ibalay na. Hoy! Huwag lalok! Siya nga puro sunin na para sa picture ay. Nagado. May pulutan niyo. May dito idol. When idol. Saan ka mali kaya? Malit pa ang aming kuha. Ito'y pang benta muna sa may mga fish pan dyan. Sa kabila. Uy. Ay talaga. Ay talaga. Muna yung kakasasan. Ay talaga. Turin niya. Panotis idol. When idol. Sarsarak daman tilawlawa idol. Palaban, palaban. Malalawat tayo idol. Ang kami galalat tikas jay. Nidik spide idol galalas jay. Buyayin nyo. Dugpari na na. Taga ano kayo? Cagayan Valley idol kung saan maraming babaero at manginom. Ito po guys ay pinsan ko. Yung isa bayaw. Yung andun sa kabila pinsan din. Minsan rin yung pagal idol. Idol, yung pinagkukuha namin is ano? Yung para yung bakal ng payong guys. Kung alam nyo yung manipis na bakal ng payong yun. Tapos nilalagyan ng goma at hinaasa yung pinakadulo niya para ano. Mangitugot kayo chicks idol. Adda, sumarsaran mo na. Sumarsaro ng idol. Huwag kayong magkalala. Kagsayot kayo. One mayan guys, kaya min. Matinag to lang dito eh. Diyan eh, dakal eh. Ala. Ang iso? Kung ano iso? Mag-ingat kayo dyan, baka may aas. Salamat idol for your loving care and tender. Shout out po Sander John Delio. Megan, lugas na niwa. Hoy, karang. Ha? Naglawat ti Cagayan Valley idol. Amma na. Gonzaga kami idol. Tabi ng Santo Una. Uy, galag, galag. Ha, Serena, tatalikod parte ka. Quiet lang kayo dyan. Para. Yan guys. Pana, bossing, nagdakal. Karangkang. Stay tuned kayo guys. Para ano, manghuli tayo ng Gonzaga po kami. Tabi ng ano, Santa Teresita yun. Huli kami ng ano guys, alimango. Maliit man o malaki. Babae man o lalaki. Tumboy man o bakla. Maganda yung babae. Kukunin namin guys, ibebenta namin sa ano. Yung kabila nito, dyan, fish pan dyan guys, ng mga alimango. Nabili sila ng mga maliliit or babae, 5 pesos isa. 5 pesos isa, ang ganyang kalaki, Pana. 5 pesos. Pana, oy talaga, ay talaga. Tagal. Yung kumaro. Ito pala ako kung may. Pana, bilis. Mula mo. Uy, talaga. Natanggal yung ipit, sayang. Kaunin mo. Shout out Sir Gerald. Nakakulit ng isa. Yung malaki guys na alimango na lalaki kakainin namin. Yung maliliit tsaka babae bebenta namin 5 isa.
Awan, pulutanin nyo lang. Pa-shout out Sir Gerald. Nye. Panaam takape. Shout out Sir Noel. Masakit ipi na idol, masakit tayo tinapanawa. Okay. Aman ha. Shout out Stephen. Curry powder. Shout out po sa mga nanonood dyan, Ma'am Ros. Ha? Pasurong mula kadakwa, pababa, nalunang. Stay tuned po kayo dyan mga kapatid. Kayo po ay manood lang dyan. Oh, eto mahal. Mahirap kunin. Chinelas. Di na namin malakad yung mga chinelas namin mga ka-idol. Shout out Sir Pinoy. Shout out Embed. Awan lames ditada idol, nakaala kami igat tatay nga dakkel. Kaso napatalawan mi. Katimpuak me gaya men. Nalaeng me nga lumangoy idol. Pana. Panam. Pana. Shout out Sir Jemar Noel Farm Editor. Shout out Lian Giray. Ingat, thank you Lods. And guys, kung gusto nyong manood ng mga hunting na ganito, yung malalaki nahuli tulad ng alimango, Corail crab, pugita, sugpo, ulang, hipon, malaking ano pa ba, dalag, igat, visit nyo YouTube namin guys, The Ilocano Hunter. Yung pangalan namin sa TikTok, yun din yung pangalan namin sa ano, sa YouTube. Damo nakuha ninyo Lods. Grabe, mataas pa yung tubig. Ano ba naman? Mataas-taas pa. Huwag kang umastaas-ta na mataas-taas kaibigan. Pabatas-patas ka pa. Basta-basta ka lang iniwan. Ang sakit nun itong. Pa-shout out Sir Kobe. Na? No aja? Na? Hindi pala taminang tikilitan na ko tarumang ay. Adun boss, basit pa idol ni. Puro chinelas. Oh. Yan. Yan pala ang huli guys. Medyo maliit pa. Yung maliit guys, or yung babae, bebenta namin dyan sa may fish pond sa kabila. Ang pagbili nila 5 pesos kahit anong size. Grabe, tas bebenta 500, 250, 350, 600. Luging-lugi. May tilapia dyan, may tilapia. Wala pa idol, malalim pa kasi. Malalim. Antay ka lang kung tilapia. Antay ka lang po dyan kung tilapia ang nagusto nyo. Boss, taga no kayo met. Cagayan Valley idol. Ano yan idol? Nanghuli po kami ng alimango. Ano? Hipon. Ayun. Sugpo. Ayun. Apay. Nagadalo mo pa yun eh.
kada kay dayon. Awan, silag. Taga Cagayan Valley nakmet ke. Ayun. Nyay tayo idol. Shout out Mr. Bartolome and Muti Cagayan Valley Lods. Ingat kayo. Salamat po idol. Wanin. Wala na mahuli. Mataas-taas pa yung tubig guys. Puno yung huli namin na timba noon. Ay, yung huli namin alimango guys. Puno ito. Timba. Load kayo sa YouTube namin. Dilocano Hunter guys. Yung pangalan namin sa TikTok. Yun yung pangalan namin sa ano. Sa YouTube. Pa-subscribe mga idol. Kuryente yan Lods, kuryente. Hindi idol, bating AJ. Pagkapot. Illegal kuryente. Illegal idol ang kuryente. Illegal. Aw! Naimula. Saan? Yung guys, nakaano kami, nakapaapa lang. Tapos yung mga ano, yung ibang mga limango, natatapakan namin. Tapos sumisipit, masakit. Ay, tanay. Ay, ipit. Lods, damo ba ara alimatok? Hindi ko nang huli ng palaka idol. Sa ngayon idol hindi pa, pero may time din na ano maghuhuli kami ng palaka. Kapag yun kasi guys, pag yung palaka lumalabas pag malakas yung ulan, madami yung tubig, tapos yun sisilabasan yung mga palaka. Na? Tatapay lang kami. Kan peri-perian pa lang. Perian. Ha? Ha? Na? Peri-perian eh? Busing tito magpiperya. Sublit ito. Na? Bati ka. Ha? Bati ka yung kami pa yan. Walang mahuli guys. Ang liit ng huli. Awan sa pay met nalayo. Tatay nak buya nanak. Ang pedal basit pa eh. Malalim pa kasi yung tubig guys. Ito pa lang oh. Ito guys, yung tubig kasi dito. Yan, example niyan. Walang tubig yun pag bumabaw hanggang dito yung tubig. Malalim pa kasi. Yung mga limango, palakad-lakad lang yan dyan. Kapag maserte ka na ano, natapakan mo, ay para kang magugulat na ganon. Ha? Kabal yung nga? Gilala oh. Dito sa amin maraming palaka. Marami din sa amin guys, pero nasa takdang. Ang palaka namin ay nakakapa. Ay!